nakurog na. Hi mga guys! Welcome to my channel. Andito kami ngayon sa dagat. Maligo kami danay para makuha ang init ng mga ulo na. Ayan. Ayan mga guys. Ang plano namin, kukuha kami ng paros. Ngayon, wala kaming nakuha dahil wala kaming nakita. Ang nakita namin, mga batad. Marami kaming nakitang batad, kaya batad na lang kinuha namin. Ito na guys, oh. Ano na, damo batad? Matadi. Damo? Da? Dara tayo. Iba na higit ko kay ate. Ayaw mo na donut naman na. Napanya mo, damo. Gagag. Ayaw mo. Batad Hindi mo yan sa babida. Nakurog na. Sige na kayo mainit na, oh. Sige pa taog, no? Mawasak ka? Mawasak. Damo, batad ka. Ano ta, say? Nagkalawasak. Ano, say? Say? Ako lang mabutang say, ah. Wasak na. Ano na, say? Ating ha. Batad, dami mo kuha. Mayroon man sa magkuhan sang iya nga sinilas, oh, kag. Ako masata. Damo na yan. Manguha na lang kami batad kaya wala paros. Alis na lang. Hindi na iya po. May nadakpan ako mga kasama. May nag-isip. Tapos naman panguha sang batas Kasag to, base kay medyo base alamasa. mainit na. Kaya tara, let's maligo na kita guys.